Hey, what's up mga kanoo? Nandito tayo ngayon sa Cavite. Pupunta tayo sa bahay ng parents ko. Hindi natin sinami mag-ina. Doon muna sila sa bahay. Takot sa putik. Kasi dito sa amin, pag maulan dito maputik. At wala pang kuryente. Ayan, kita nyo naman guys. Lupa pa yung daan. Lalakarin natin to kasi hindi naman kaya ipasok yung motor. Kung kaya ipasok pwede, kung tuyo na yung lupa. Ayan, nahambo na. Mahambo na naman sigurado. Putik na naman to. Ayan, maglalakad muna tayo. So yun na nga guys, biglang umulan. Sinuot ko yung helmet ko sa ulo ko kasi wala akong pampandong. Pero malapit-lapit na tayo. So hindi nila alam na pupunta ako sa bahay ngayon. Wala naman akong kadala-dala. Pero bibigyan ko sila ng pera kahit papano. Makatulong man lang kasi wala nang trabaho si tatay. Si nanay naman matagal na namang hindi naman talaga nagtatrabaho si nanay nun. Mula pa nung una. Kasi si tatay naman matanda na. Ngayon bibigyan ko sila kahit papano para may panggastos sila. Kasi hindi pa rin ako nasahod. May sahod na pero hindi ko pa na-withdraw. Dahil grabe traffic yan sa Munti. Kaya umuwi ako ng Kabiting muna. Tsaka mas nakaka-relax dito. Yung mga puno na natumba dahil sa bagyo noon, nung bumagyo ng ULYSSES, ubos ang saging. Tutubo naman yan pero hindi ko lang alam kung bubungayin ulit kasi naputol na. So yun nga guys, putulin ko muna yung video dahil malapit na rin naman tayo.
So yun na nga guys, nandito na tayo sa bahay. Wala si tatay, nandun daw sa kabilang bahay. Mamaya pupuntahan natin si tatay. Yun, bali ito yung mga yero na natanggal nung bagyo. Pinalitan namin ng yero na manipis kasi hindi na sila pwedeng gamitin. Pero sayang, magagamit pa yan.